Kaya wala tayong perasahe. Amot pa may din ito ba? Amot naman na lubi. Malamar. Matakad. Dahil Lara. Ano yan? Ano po, langis lang yun. Langis. Walang tuba. Ito ba? Wala. Wala. Araw kita nga daan ni perasahe. Ang ito mawara. Presko. Tilapia. Nagkakalukso pa. Hipon. Wala lang kayo, pusit. Ito. Pantak. Hindi ni pyramid soup yun. Magkano ang isang kilo? Yung papaitang, sorry. Ah, 220. 220. 220. Ito yung babaw, yung hinahanap nyo. Ano tayo ng dito sa palengke. Mga presko din sa mga tutanong. Oo. Naman doon ni Tira. Naman yun dating mga raon. Hindi nga ira kuan. Galing pa ang ibang kita mawarat at kaupas. Kaya wala tayong perasahe. Damo din mga presko taon ni din. Oh. Kaya ni gud man bagyo. Oh. Saadi. Lata gawid talaga nila. Ada di butong. Amo to may din ito ba? Amo naman na lubi. malamar. Matakad. Dahil Lara. Ano yan? Ano po, langis lang yun. Langis. Walang tuba. Ito ba? Wala. Wala rito nagagawa ng tuba. Wala yung gagawa ng ito. Wala. Ang tuba. Siyempre, pag may niyog, ibig sabihin yan, may tuba. Walang gumagawa ng tuba. Lagi ng tuba. Hindi namumurayaw. Anyara. Udoy, may pagkapagda. Uy, premis. Araw kita nga daan para sahi. Pero, hindi kita mawara. Wato pa. Araw kita nga daan para sahi. Hindi kita mawara. Ang mga karne. Karne, isda. Oh. Mga presko. Tilapia. Oh. Boss, tilapia na boss. Mga buhay pa nga. Nagkakalukso pa. Oh? 120, 120. Ilan, kuya? Hindi ginawa pa, oh. Mayara, sir. Yeah, 140 boss. Nagkakalukso pa. Ang damo dito. Sir, hipon, sir. Hipon. Wala lang kayo, pusit. Asa-asa. Pusit. Bangus. O dagupan. Dito. Oh. Ibala din yung pera din. Mga isda ba? Dito. Oh, pantak. Hindi hiyera. Ang tawag dito, pantak. Dito. Oh. Boss. Nabuhi pa mo. Mga presko pa taon din eh. Nawara na lutit hayar na.
Hito. Hito. Amot-damot din era. Hito. Kuan. Tilapia. Amot era din. Kumanda ako nga. Isda. Galon ko. Ano kaya rin ito? Kasi yun at kuhan ito yung maghahaton. Madami po. Ano yung lotera? Ikaw, mo naman ini. Ito naman. Kasi nga ini tira. Ito, kabugin. Parang pakain mo. Ito, kabugin. Ayan. Oh, dito natadaan ko rin natadaan. Sumali bukod kita yan ito yung ano naman mga meat section. Kita alahira kung tikain. Pero sa mga susuman. Oo. Ano din itira meat section? Kano ang isang kilo? May papaitang bakso eh. Oh, 220. Ah? 220. 220. Ito yung babaw, yung hinahanap niya. 220 isang kilo. Okay nga mga sumsuman, no? Picharong bulaklak. Logo doon, no? Adlo good man hero din. Ito sugad, oh. Ayo bos. Logo din. Ano kita harapan ng mawar kita. Is ka na lot kita tatri lang. Pambulalo. May baka. Crazy. Ay, nera. Ano nang orang naluwat kita? Ano ba itong tunog niya? Nalala. Oh, ito pa. Nakaro kita hindi para sa Bay. Ano yan, te? Nilaga. Nakaro kita para sa nakapalit pa kita yung kuhan man. Chicharon. Marasa yun. Chicharon. Kung may gulong bibihap. Ano klaseng chicharon? Piso odong. Parehas lang. Balik. Medyo balik na dito. Chicharon, bulaklak. Bawasan nyo.